Kasunod ng patuloy na paglapit ni Typhoon Betty sa ilagang kanluran ng Luzon, nagpadala ang Incident Management Team ng Probinsya ng Cagayan ng karagdagang 52 rescuers sa bayan ng Gonzaga at Santa Ana. Kabilang dito ang tig tiglimang personel mula sa TFLC Medic 4 at WASAR 4, tig-anim na TFLC EVAC 4 at Bureau of Fire Protection, tig-sampu sa 77th Infantry Battalion Philippine Army, Marine Battalion Landing Team 10 at 23rd Regional Mobile Force Battalion Philippine National Police. Ayon Kay Zenart Villamar, Incident Commander ng IMT, tutulong ang nasabing rescuer sa pag-monitor sa sitwasyon sa lugar. Nitong nakarang araw, una nang nagpadala ang IMT ng 31 rescuer sa git na bayan para bantayan ang lagay ng panahon sa lugar at makapag-responde kung kinakailangan. Linggo naman ng gabi, nagpatupad ng preemptive evacuation ang lokal na pamahalaan ng Gonzaga sa higit 30 pamilya na pansamantala ngayon namamalagi sa Gonzaga People's Gym at evacuation center number one. Bukod sa mga nabanggit na bayan, nakatutok din ang mga naipadalang team sa baybaying sakop ng Santa Teresita. Sa ngayon, nakataas ang tropical cyclone signal warning sa ilang lugar sa Cagayan, Batanes, Babuyan Islands at iba pang lugar sa Luzon. Kognay nito, nananatiling nakabantay ang lokal na pamahalaan ng Batanes sa mga development ni Bagyong Betty. Kanselado na rin ang pasok sa lahat ng antas ng paaralan, mapapribado man o pampubliko. Maging sa mga tanggapan ng gobyerno ay wala rin pasok hanggang matapos ang pagdaan ng bagyo, maliban sa may kaugnayan sa disaster operations sa visa na Executive Order 14 na pinirmahan ni Governor Marilu Kaiko. Pinangunahan naman ni Kaiko ang paghahanda ng buong probinsya laban sa banta ng Bagyong Betty. Samantala, nakapagtala rin ang NDRRMC ng higit isang libong pamilya na apektado ng bagyo mula sa Region 6 at Cordillera Administrative Region. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jane Conita, Azimaray News.